iba po kasi kapag ka may problema sila ang dinadala ng problema tama po hindi ka dapat magpadala sa problema ang problema ang dapat dinadala hindi ako ang dapat dalin ng problema kasi kapag ka ako ang dinadala ng problema didiyakin ko nadadala ako ng problema sa kasakitan sa kabiguan at sa walang kwentang kainatan mga kapatid tinuro ni Pablo ngayon sa 1 Corinthians chapter 10 please 1 Corinthians chapter 10 ang sabi po ni Apostle Paul sa kanila sa verse number 12, There hath no temptation taken you, but such as is common to man. Verse 13, 13. There hath no temptation taken you, but such as is common to man. Eba? Diba? But God is faithful. Who will not suffer you to be tempted above that ye are able? Listen to this. The mature believer knows na hindi darating ang problema, na hindi makakaya. Sa sarili natin, hindi natin kaya. But God is faithful. Amen? Ang Diyos ay tapat. Sa madaling sabi, pagka yung mananampalataya, ang kanyang laging katwiran, may problema siya, at dahil may problema siya, eh bakit ba ang tao pa naman pagka may problema, parang gusto niyang i-justify ang lahat ng bagay. Pati yung walang kamalay-malay, dinadama, oy, tabi mo yung mukha mo, ha? May problema ako, ha? Huwag mo iharang yung mukha mo sa para bang lisensyado na siyang magalit? Lisensyado na siyang magkikilos ng kung ano-ano? Bakit? Dahil may problema siya. Para bang siya lang ang may problema sa mundo? Nakaranas na kayo ng taong ganyan? Nakapagka ka naka problema Hey, listen to this. Lahat ng tao may problema. Kung paano mo dadali ng problema, yan po ang issue. Tama po? Eh, yung taong sinita mo, may problema din naman yan eh. Pero ba't hindi mo siya katulad? Diba? Hindi ka umaten dahil may problema ka. Ibig kong sabihin nun, lahat ng umaten, walang problema. Ang naintindihan ko nga pag may problema ako, damor na kailangan ko ng Jose, eh. amen? amen. Dahil ang Jose ang magpi ang kailangan ko, peb, may problema ako yung Diyos. Kaya ang tao may tamang spiritualidad. Sa moment ng problema, alam niya na hindi siya bibigyan ng Diyos ng problema na hindi niya kaya. Kasi pagka ang Diyos nagbigay ng problema na hindi mo kaya, aba, mga kapatid, yan po'y kapintasan ng Diyos. Anong tawag natin doon sa mga, di ba yung street children? Nakita natin yung mga magulang niyan, dinadala, pinapayagang nasa daan, kung ano-ano yung mga binubuhat at kung ano-ano yung, di ba? Uh, exploitation ba tawag dyan? Child exploitation? Or parang inaabuso yung bata? Hindi ba? Mm. Ah, hindi ho ganun ang Diyos. Ang Diyos ho, alam ko, mapagmahal na ama. Amen? At dahil mahal niya tayo, mga kapatid, hindi niya po tayo bibigyan o papayagang humarap sa problema na hindi niya tayo bibigyan ng kakayahan. Itong mga ito, sa problema, nagkagulo sila. Kaya nililinaw ni Pablo, Hoy, walang problema na hindi niyo kaya. Ah, tapat ang Diyos na sa bawat pagsubok na darating sa inyo, bibigyan niya kayo ng kakayahan. Amen? May biyayang lapat sa bawat problema. So doon mo makikita kung mature ka talaga. By taking and treating your problems right.